Hey, driver. Kita. Ay, Diyos ko. Demonyo talaga. Ay, pinitili ko ay ipatipan nyo na. Ipamatay nyo na rin, tekayin pa ay. Tekayin ko amin na, split ko na. Ba't di nag-isura na gana eh, di nag-isura pa. Aramak damak sadam, habis jabit-jabitin, magugam magagumagom, matamik-tamika, mikutin sa Salvador. Sikot yesta demon sitiling purpus niyong gunyong tuwam mo. Salon tuwam mo, may isar sa turuta, suisar pang aram, satur-sato barsaom, enribi, sitakia mi binimas miniminri, gloriam sini, bilgugoyam, amen. Pinukawang ka, kagasam dati ha. One. Kagasam around. Ha, pinukawang ka, may kaskas mo gawin. Ha? Demonyo ka. Ha, may kaskas mo. Ayan tingkamin mo. Ha? Agsaw ka. Ayan tingkamin mo. Nick. Oh. Ayan tingkamin mo ka ron. Ayan kabel mo! Ha? Ayan kabel mo! Kunidyo mo kaya. Ayan kabel mo. Ayan kabel mo! Ayan kabel mo! Ha? Hindi yung nagsaw. Parigatin ka. Ano yung kabel mo? Ano yung kabel mo? Sige, puro sumamin. Tatatang patang. Okay. At ang ulo, mami ka katatapagin na. Hindi ka nga to. Okay, paspasan, paksago mamin. Mawar siyang kawasin lang. Ulupay ka. Okay, paspasan. Patayin na kan nga, kwan. Nga mangkukulam man, kasi ka mangkukulam ka eh. Apay, madi ka nga mabuti nga kwa? Parusahan na ka ti Diyos sa raramidam? Ha? Ni, ang gaguna eh. Ha? Rico. Apay, di ka mabutang? Ang kamabutang? Man. Gayam. Aping anya ti pulking ka po na aping kaglastoy mo. Gita ka? Ni, ang kagsao. One time! Rico. Ha? Rico. Ha? Aping kaskastoy mo? Madikon. Madimon. Api gamin nga kwa. Ha? Anong gamin mo? Ha? Ni, anong gamin mo? Atak pati bubudo tire. Rico. Anong gamin mo? Ha? Anong gamin mo kunak? Ang kanto magunay. Parigating kan. Ni, ang gagunay. Ha? Rico. Anong gamin mo? Anong gamin mo nga ron? Madimon. Anong gamin mo? Ha? Ha? Tingkamin mo! Pakista kayo ng tuwa po, tanong ko. Mali tayong makauna ka na rin. Basta. Apa yung kasi mo? Tagay pinaruan. Ha? Apa yung kasi mo? Madikon. Apa yung kasi mo ro? Ha? Apa yung kasi mo? Apa yung kasi mo? Miss, ang kagakwa. Apa yung kasi mo ko na? Madikon, nasakit. Nasakit. Ang mong tinasakit, tala-tala ramidong gamin. Ha? Ay, dating kabil mo nga ron. Ay, dating kabil mo! No, di ka tumakunin, nulbut mo, parigating ka manan. Puyutan ka manan. Ha? Puyutan ka manan. Madikon, nasakit. Nasakit gaya. Sige, papasam. Ha? Hanggang nga pa. Hindi kaya ti tao nga naulbod. Apa yung kaskaswing mo? Ako makamag kanyam. Ay, siya kaskaswing mo. Ha? Apa yung kaskaswing mo?
Ni, ang mga gune. Parigatin ka mo nun, puyutan ka mo nun. Ha? Sakit. Nasakit! Anya tinaga mo nga ron. Ha? Nyanaga mo! Nyanaga mo ko na. Ha? Paspasan. Rupi ka. Yay, paspasan! Gumon, di na wala. Busuran na dito ang ramidin nyo. Yay, kami nga magina. Sa pagpagaw, mami ng ulo. Sa ulo. Paspasan! Turpi ka. Ikatamami na na. Nanarami ka ma? Ha? One! Nick, ang kabune. One ko na. One! One! Turpi ka. Yung mga nagnginat yung busis mo, demonyo ka. Ha? Kaya mo sa umay toy? Ha? Ne, tandaan na. Ingkulong ko ti espiritu mo, numadumig ka ito, nagawin dyan mo warwaro yung espiritu. Ha? Ha? Aray, aray, Ha? aray, aray. One! Aray. Warwaro mo itan. Aray. Anya tinagamot tayo? Anya tinagamot! Aray ko, aray ko. Anya tinagamot ko na! Aray ko. Asino ka? Ibagam! Asino ka? Jeng. Ha? Aray ko, aray ko, aray ko. Anya tinagamot nga demonyo. Anya tinagamot! Jeng, jeng. Geng, demonyo ka. Geng, asam mo. Agasam. Demonyo ka. Ha? Ikatamami na ate katanda na majing ha? Datang kabil mo databarukong na kang garabukok na kanigilig kabsa na datoy. Ikate mo na. One! Ay, nako. Atadaga gamen madi mo mo kukwa. Kukwa na mo datix kasi mo. One san! Uy, Iso nang idagdaro ma'am. Iso na sa ginakam mo. Ha? Power! aray ko, ano yun nga po, ray, ray, ray. Sige di kagabsa na maluk kinargaan pa di yan nyo. Adupay. Hmm. Ha? Adupay. Nila kayo na kinargaan? Ha? Nila kayo mo kinargaan? Naray, aray, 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 aray. Survey ka. Pataying kanta. Survey ka. Okay, paspasam! Apusam. Aming buong katawan. Ulo! Paspasam! Hindi ka parigatan. Kaya mo nga pugawang ka na rin? Ha? Sige! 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 Nagasam! Simunyo ka. Sige! Kapuyutan ka na rin ka. Sige! Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Simunyo ka. Paspasam. Katamami na. Mano ti kinargam pay. Nagastoy. Ha? Mano pe ti kinargam. Ado kayo ado pay ti kinargam. Ha? Ni kagune. Ado pay. Ha? Ha? Ado pay. Ado pay na ron. Ang kasakit na lutan. Gatamlatan. Kurpe ka. Pagpasa mo ron. Kachan na. Pagpagmamin. Saksaka. Kaluplupo na. Katamamin. Ha? Iba kanya ma, natarramidam, isublemi kanya matarramidam. Ha? Tayo kaskas tumida. Mabuting na kinapo Diyos. Kaya, dumawa ka pumagawan. Kinapo Diyos. Panginoon, Panginoon, patawarin mo ako patawarin mo sa aking ginagawa. sa aking ginagawa. Na sana Nasaan mapatawad ako ng mga raming tao. mapatawad ako ng maraming tao. Tanggalin mo na po itong ginagawa ko. Dahil na po ang ginagawa ko. At natatakot po ako sa inyo, Panginoon. Natatakot po ako, Panginoon. Na sana huwag mo po akong pahirapan. Kung mapupahirapan. Lumayas na ako, Panginoon, sa taong ito. At hindi ko na gagambalain. Gagamutin ko na po. Sige, aplusan mo lahat! Matakot ka sa Panginoong Diyos sa ginagawa mo. Demonyo ka. Kaya mo ito? Puro apo yung inalay ko sa'yo, ha? Ha? Kaya mo? Ha? Kaya mo? Ha? Rico.
Gusto na po malikot, malikot, malikot. Madimon. Sige, pasok mo lang. Malikot. Demonyo ka. Ha? Patayin ka tatanal dawan, tablo madi kang tukuan. Madi ka mabutang, kinapo Diyos, nga tikunana. Naman. Nga itimang kukulam. Patayan. Ha? Naman. Demonyo ka. Okay, pasam. Approach mo namin buong katawan. Buong katawan. Okay, agis mo lahat. May kata pa rin may parapon na ganyan mo. Paspasam! Paspasam! Injak kaya di sub-sublikan ton. Okay. Demonyo ka. Okay. Demonyo ka. Lumayas ka na dyan, masamang espiritu. Ara magdamag sa dama, biste abite abite, magugam magugum, matami-tami ka, Jesus, Hombre Salvador. Sikod de stade mo, sitinim kupus, corpus miyom, guryom tuwam mo, salon tuwam hom, isar sa turruta, so isar pam aram, satur sato barsaom, en rebi, sitatia, midinimas miniminli, gloriam tiri, virgogoyam, amen. Isus sa maguwa morsiyam ganinang mitang ni Batris, igusom Isus pakwam. Isus Kristi, Isus Pundi, Isus Sindi. Gising! Meron ka.